Mahal na mga kapwa-aktivista, pulang saludo sa pamunuan at kasapian ng Anakbayan NCR. Nakikisa ko sa inyong pagdiriwang ng unang anibersaryo ng panregional na Kongreso ng Anakbayan NCR. Nagagalak ako na itinakda ninyong magtitipon ang inyong organisasyon tuwing ika-Agosto 23, karawan ng sigaw ng Pugadlawin. Maraming salamat sa panyaya ninyong lumahok ako sa webinar ng Anakbayan, NCR at Paaralang JMS hinggil sa mga mungkahit solusyon sa pagharap sa napipintong paglala ng krisis sa edukasyon buhat ng pandemya at tugon ng gobyerno at paano patuloy na maigigit ang karapatan sa edukasyon ng kabataan. Malubhang problema ang pandemyang COVID-19, pero mas malubhang problema pa ang sirang ulo, sakim at malupit na katangian ni Duterte at ng kanyang rehimen at ang serye ng mga ginawa at ginagawa nila hinggil sa pandemya. Sa unang hakbang, binaliwala ni Duterte at Duque ang pandemya at hinayaan na kumalat ito sa Pilipinas ng higit sa 2 buwan sa dahilang dapat kumita sa pagpapasok ng higit sa kalating milyong turista at mga sugarol mula sa China. Nang kumalat na ang pandemya sa Pilipinas, isinagawa ang mga lockdown sa paraang militarista at walang pagatupak sa medikal na solusyon. Nangako ng ayuda sa mga mamamayang nawalan ng trabaho at ibang hanap buhay. Walang mass testing, treatment at ayuda, pero naging dahilan ito para nakawin ni Duterte at mga kasapakat ang daandang bilyong pera ng bayan. Ginawang dahilan ng pandemya para pagnakawan at lalong ilubog ang bayan sa utang at para palubhain ang pagmamalupit sa bayan sa anyo ng batas para sa terorismo ng Estado sa ngalan ng kontra-terorismo. Walang ibinigay na pansin si Duterte sa paglubha ang krisis ng kanyang rehimen at ng nagaharing sistema. Dahil sa kawalan ng trabaho at produksyon sa mahabang panahon na sinabayan ng malaking pagnanakaw sa pondo ng bayan, bumagsak ang ekonomiya at lahat ng sektor ng buhay panlipunan, pati ang edukasyon ng kabataan. Walang maliwanag na balak ang mandarambong at berdugong Duterte tungkol sa pagrespeto at pagsasagawa ng edukasyon ng kabataan. Mula kay Duterte at mga kasampuat niyang opisyal ang magugulong pahayag na naglalagay sa bayan sa karimlan at pag-aalangan. Galing sa kanilang buladas na sandali na lang, may ligtas na balik eskwela, academic freeze muna at no opening if no vaccine, etc. Dahil sa kawalan at kakulangan ng pansin ng rehimen sa pagbaka sa pandemya sa pamagitan ng medikal na solusyon, lalong ikinalat ng rehimeng Duterte ang pandemya sa buong Pilipinas at ang masang Pilipino ang sinisising pasaway at dahilan ng pagkalat ng pandemya. Tama rin ang pangamba na sa pagbalik ng mga estudyante sa paaralan, lalo pang kakalat ang COVID-19 sa bansa. Antimano sabihin natin na ang rehimen ang may kasalanan sa pagkalat ng pandemya dahil papaya ito sa pagbibigay ng sapat na panustos at kagamitan para sa mga frontliner ng mga doktor, nurse at medical attendant. Ginawa ng rehimen na pinakamahaba at pinakamalupit sa buong daigdig ang lockdown sa Pilipinas, pero ang tinuunan ni Duterte at mga lipuris niya ang pagnakaw ng daandang bilyong piso, panunupil sa mga mamamayan, pagsalakay sa kalayaan ng pamamahayag, pagsara sa ABS-CBN at pagsasabatas ng terorismo ng Estado. Sabik na ang maraming kabataan na makapagpatuloy ng pag-aaral. Iamot na sila sa sobrang tagal ng sapilitang bakasyon. Nakikita ito sa sinasabi ng DepEd na mataas na enrollment rate sa kabila ng pandemya. May mga mag-aaral din gaya sa UP Manila na nagpapalutang ng mungkahing lock-in sa paaralan. Makatapos lamang sila sa pag-aaral sapagkat sadyang may mga kurso na kailangan ng praktikal na aktibidad sa paaralan. Subalit, wala namang sinasabi ng gobyerno kung may panustos para sa ganitong lock-in.
Ang mga nasa private school pa ang nakapagsimula ng online class ng mga mag-aral sa antas ng elementary at high school at sila ay nasa schedule ng makatuntong sa susunod na baitang sa susunod na taon. Ang maraming estudyante na nasa publikong paaralan ay nakihintay sa gobyerno at hindi pa tiyak kung matutuloy ang pasukan ngayong buwan. Ngayon pa lang, marami ng kabataan ang napag-iwanan. Matapos ang lockdown sa NCR mula Agosto 4 hanggang 18 at isa pang linggo, itinatakdang balik eskwela sa Agosto 24, iba naman sa koleyo, ayon sa DepEd. Subalit, malamang na iurong muli ang pasukan dahil legal na ito sa RA 11480 o tiyak ang pagpalpak ng distance learning ng DepEd, lalo pat wala pa ring module o ang pagka-displace ng marami sa flexible learning ng CHED. Gusto ng rehimen na mapahaba ang lockdown para lalong magkaroon ng layang magnakaw samantalang walang mga nakatipong estudyante na magsisiprotesta. Masamang signo ang pagpapayag ni Duterte na walang pasukan habang walang baksin. Sabi niyang sa Disyembre pa ang normalisasyon kung dumating ang baksin mula China o Russia. Sa payag ng mga eksperto, nag-uunahan ang mga drug companies sa iba't ibang bansa na gumawa ng baksin at idan ito sa mahabang proseso ng pagsubok na may tatlong yugto. Pero sa susunod pang taon na magkakaroon ng baksin na probadong mabisa at ligtas. Sa kabila nito, may mga pamamaraan para labanan ang pandemya tulad sa China, Taiwan, Vietnam, Laos, Timog Korea, Cuba, Russia, Alemanya at iba pang bansa. Pero walang ganitong balak at aksyon ng pabayang rehimeng Duterte na walang malasakit sa mga mamamayan. Tama ang paninindigan ng nakbayan, NCR, na ipaggumiit ng kabataan at sambayanang Pilipino na dapat respetuhin ng rehimeng Duterte ang karapatan ng kabataan sa edukasyon at dapat labanan ang pandemya para hindi makasagkaan ang edukasyon ng kabataan. Dapat pag-iwanan at baguhin ang mga depektibong programa na hinihain ng DepEd at CHED na tinatanggihan ng maraming tao at nananawagan sila ng kanselasyon o suspensyon ng pasukan bagaman iyan naman ang hahantungan ng patuloy na kapabayaan ng rehimeng Duterte. Dahil sa kapabayaan ng gobyerno, napapansin ng mga magulang sa private school na ipinasa sa kanilang responsibilidad sa pagtuturo. Ang pagiging pasibo naman o ang pagsang-ayon sa paulit-ulit na pag-urong sa klase ay nadadagdagan pa sa hindi pagpapanagot sa rehimeng Duterte sa patuloy na kapalpakan at kainutilan nito sa pandemya na nakakasira na sa kabuhayan ng milyong-milyong anak pawis at pamilya nila. At kasunod naman nitong pipinsalain ang edukasyon ng milyon-milyong kabataan. Ang mga kabataan mismo at mga magulang nila at sambayanang Pilipino ay dapat manindigan at kumilos para itaguyod ang demokratikong karapatan at interes ng kabataan sa panahon ng pandemya at sa kasalukuyang grabeng krisis ng ekonomiya. Imbes na nakawin lamang ni Duterte at mga kasapakat niyang pondo ng bayan, dapat gamitin ito para labanan ang pandemya, mabigyan ng ayuda ang mga pamilya at ipagpatuloy ang pag-aaral ng mga kabataan sa ligtas at mabisang paraan. Sa halip na nasa buntot at hindi alam kung anong gagawin, dapat mangunang gobyerno sa pagpapatuloy ng pag-aaral ng mga estudyante sa tatlong antas ng edukasyon. Pwedeng pagkatiwala ng mga guro at mga supervisor nila kung ano ang laman at pamamaraan ng pagtuturo at paggamit ng mga pasilidad ng eskwela, silid paaralan, school grounds at iba pa, nang may social distancing, sanitation at hygiene. Bahala na rin mga guro sa balanse ng attendance at homework. Sa antas ng high school at koleyo, pwedeng gamitin ang online classes sa pag-aaral katulad ng ginagawa ng mga private school. Pero dapat sagot ng gobyernong gastos para sa pagkakaroon at paggamit ng computer ng mga mahirap na estudyante. Ang paggamit ng online
na pag-aaral ay depende sa lubha ng pandemya at pangangailangan ng mag-aaral sa sariling tahanan. Posible pa naman ang paggamit ng mga pasilidad ng mga eskwela kung hindi labis at mapanail ang kawalan ng transportasyon at kahigpitan ng lockdown. Mapagpasyang bahagi ng pagtataguyod sa karapatan ng kabataan sa pag-aaral at kahandaang patalsikin ang rehimeng Duterte kung nagiging hadlang ito sa patuloy na pag-aaral ng mga estudyante at ang pinagtutunan lamang ang militaristang paghihigpit para mangontrol at manakot sa bayan, kurakutin ang pondo ng bayan at lalong ilubok ang bayan sa utang at patayin ang mga hanapbuhay ng mga mamamayan at buong ekonomiya ng bansa. Ipagtanggol ang karapatan ng kabataan sa edukasyon. Mabuhay ang mga kabataan at kanilang mga guro. Mabuhay ang sambayanang Pilipino.